Division buwan po tayo ngayon, Team Pangasinan. Tayo. Ito yung driver namin, si Boss J, may-ari ng van. Division buwan po tayo ngayon, Team Pangasinan. Tayo. Ito yung driver namin, si Boss J, may-ari ng van. Para sa pool. Lalaro ako sa pool. Si Minisis, tapos si Kosa, tapos si Kagawad Albert. Likod, ito si Randy Tipunseo, A.K.A. Baroka. a.k.a. Baroka, Pangasinan. Si Bridjan, Tirador ng bilyar. tirador ng bilyar na tulog. Alam mo ba rin, tirador ng lapok. Yun si Masyo. Punta kami ngayon sa Malabubo. Doon kami natalo nung last year. Idol, may dumating na dalawa. Okay, dito ka. Si Melendez. This is brother. Pati Mark. Tapos Mark. Mga idol ko. Mga idol, kakain muna kami. Wala ka rin karo dito mga idol. Malamil ka matao eh. Salamat sa kami. Ready lang kagawad? Medyo lang. Alos labat. Kamu. Mrs. Basa. Santos. Melendez. Panas.
Bangat. Sabi sa doon ba?
Di ba, Clara? Repetituan, paano naman kami? Karaniwan mo lang. Zero 6. Oh. Palistan daw.
Gimbal.